Minsan, habang nakatitig ka sa bintana, habang bumubuhos ang snow sa labas ng bahay mo dito sa Canada or habang naglalakad ka, giniginaw, papunta sa bus stop, may isang pangarap na patuloy na bumubuhay sa iyo. O kaya naman habang napapagod na ang katawan mo sa 12-hour shift mo sa US, pagod na pagod ka na sa hustle culture na non-stop. Pero sinasabi mo sa sarili mo, konting tiis na lang, pag uwi ko, bilang balikbayan na sa Pilipinas, makakapag-retire na ako sa Pilipinas, matatapos na rin lahat ng hirap ko. Ako naman ang magpapasarap. So yan yung mga pag-iisip na nagpapalakas sa'yo. Iniisip mo yung sarili mong bahay, yung respeto ng mga pamilya, at yung buhay hari, living like a king, na mararanasan mo pagkatapos mong mapagod or maubos yung lakas mo sa abroad. Pero eto yung hindi mo nakikita habang nagpapadala ka buwan-buwan sa mga relatives mo sa Pilipinas. Maraming Pilipino mula dito sa Canada at maging sa US na rin sa Amerika ang umuuwi bit-bit ang milyong-milyong pisong naipon na galing sa kanilang TFSA, RRSP, 401k, Social Security, CPP, OAS. Pero pagkalipas lang ng 3 hanggang 5 taon, nagugulat na lang sila na ubos na pala ang pera. At ang masakit pa, napipilitan silang bumalik sa lamig sa Canada or sa bagsik ng kayod ng hustle culture sa Amerika para magtrabaho uli sa edad na 60 years old, 65, or sometimes 70 years old. Kahit medyo matatanda na, kahit medyo pagod na, pero walang options. Naubos ang ipon dahil sa mga maling desisyon na akala nila noon ay tama. Mistake number 1, burning your bridges without a financial safety net. Pag-usapan natin ang kwento ni Mang Tomas dito sa Canada. 30 taon siyang nagtatrabaho sa Toronto bilang isang machinist. Nung nag-retire siya, nagdesisyon na siya, ayoko na dito sa Canada, uuwi na ako sa Pilipinas for good kasi napapagod na ako. Kaya binenta niya lahat yung kanyang mga assets. Unang-una na yung kanyang bahay. Tapos isinarado niya ang kanyang mga bank accounts at nag-empake ng maraming balikbayan boxes. Bumili siya ng one-way ticket pauwi ng Manila. Ang pakiramdam niya noon, malaya na siya sa sistema. Finally, makakapag-retire na rin ako, makakapagpahinga na. Siyempre, nung unang taon, napakasarap, maginhawa. Siya ang bida, pero nung ikalawang taon, nararamdaman niya na ang koonting hirap. At nung ikatlong taon, tinamaan ng matinding stroke ang asawa niya. Nakakalungkot, doon niya nalaman na ang healthcare system sa Pilipinas ay hindi katulad ng sa Canada. Walang libreng ospital. Ubos ang ipon niya sa ICU sa loob lang ng 3 buwan. Nung subukan nilang bumalik sa Canada para doon ipagpatuloy ang pagpapagamot gamit ang provincial health insurance na pinaghirapan niya dati, doon niya na-realize ang malaking pagkakamali dahil pinutol niya ang residency niya at wala na siyang babalikang tirahan. Nakakalungkot. Pero huli na ang lahat. Kaya mga kabayan abroad, ito ang tatandaan natin. Ang PhilHealth ay barya lang ang sagot kung makaranas ka ng malubhang karamdaman sa Pilipinas. So don't ever make the mistake of temporary nostalgia for permanent compatibility. If you liquidate your entire life abroad before testing the waters at home, you are not retiring. You are gambling with your ultimate safety net. Kaya bago mo bitawan ang status mo sa Canada or sa Amerika,
mag-soft landing ka muna. Huwag mo munang ibenta ang lahat ng iyong assets sa abroad. Umuwi ka muna ng 6 na buwan hanggang 1 taon bilang dry run. Tignan mo kung kaya ng katawan mo ang init, ang traffic, at ang realidad ng bansa bago mo tuluyang isara ang pinto ng bansang nagbigay sa iyo ng security sa mahabang panahon. Mistake number 2, the white elephant syndrome. Ito yung tinatawag na building an egomaniac mansion. Sino ba naman ang hindi nangangarap na magpatayo ng isang malaking magandang mansyon sa probinsya? Kasi syempre gusto nating ipakita sa mga kapitbahay at mga kamag-anak natin na look at me, heto na ako. Nagtagumpay ako sa abroad. Ito ang kwento ni Aling Maria. Nagpatayo siya ng isang 5-bedroom, modernong bahay sa probinsya. Gumastos siya ng halos 10 million pesos mula sa ipon niyang 401k at IRA. Sobrang ganda. May mataas na bakod at may malaking balcony. Pero nung lumipat na sila ng asawa niya, 2 na lang silang matanda ang nakatira. Kasi yung mga anak nila naiwan na sa Amerika. Dahil may sarili na rin silang mga buhay doon at hindi naman nila gustong tumira sa probinsya sa Pilipinas. Pagkalipas ng ilang taon, nagsimula ng sumakit ang mga tuhod ni na Aling Maria at ang kanyang asawa. Ang hirap umakyat sa 2nd palapag sa 2nd floor. At ang mas malala pa, ang maintenance ng bahay, ang laki ng singil sa kuryente dahil sa aircon, ang mahal ng pagpapaayos ng bubong kapag may bagyo at kapag laging umuulan. At syempre, kailangan pa nilang magbayad ng tao para sa pag-maintain ng malaking backyard at ng kanilang garden. Nang maubos na ang cash savings nila at gusto nilang ibenta ang bahay para lumipat sa isang maliit na kondo na malapit sa ospital, doon nila hinarap ang realidad. Walang gustong bumili ng 10 milyong pisong bahay sa gitna ng probinsya. Kaya nakalock in ang buong yaman nila sa simento habang sila ay kinakapos sa pagkain. Kaya ito ang lagi nating tatandaan. Always remember this. An asset is something that puts money in your pocket. A liability is something that takes money out. Your dream mansion in the province is not an investment. It is a concrete cage that locks up your liquidity and bleeds your monthly cash flow. So huwag kang magpatayo ng bahay para sa ego mo o para sa pananaw ng ibang tao. Magpatayo ka ng bahay na angkop sa physical at financial na kakayahan ng isang retiree. Mistake number 3. Ito paulit-ulit na lang nating pinag-uusapan. Pero totoo naman. The ATM ng pamilya and the guilt-driven financial drain. Ito ang isa sa pinakamasakit na realidad ng mga balikbayan abroad, ang maging ATM ng pamilya. Nung umuwi si June mula sa California, kilala siya sa buong barangay nila bilang isang mayamang tito na galing Amerika. Tuwing may binyag, siya ang sagot sa handa. Tuwing may nagkakasakit na malayong pinsan, sa kanya tumatakbo. Tuwing may gustong mag-enroll sa kolehiyo na pamangkin, siya ang tinitingnan na tagabayad ng tuition. Siya ang sumasalo sa karamihan ng family tax. Hindi makatanggi si June dahil nahihiya siya at ayaw niyang masabihan na nagbago na ang ugali niya mula nung makahawak siya ng dollars. Ang hindi alam ng pamilya niya sa Pilipinas, ang pera ni June ay hindi isang balon na walang katapusan. Hindi alam ng pamilya ni June na ang pera niya ay galing sa 401k
at sa kanyang Social Security na pinag-ipunan niya ng mahabang panahon habang nagtitiis siya na pakisamahan ang kanyang horrible boss at ang kanyang mga toxic co-worker. Sa loob ng 5 taon na pagiging pangbansang bangko niya ng pamilya, nagising na lang si June isang araw na kalahati na lang ang natira sa retirement fund niya. At nung siya naman ang nangailangan ng tulong para sa sarili niyang gamot, ang nakuha lang niya sa mga tinulungan niya ay, "Pasensya na po kayo, Tito June. Wala din kaming pera ngayon." Kaya ang lagi nating napag-uusapan sa karamihan ng ating mga video, if you do not draw a hard financial boundary with your family, your relatives' emergencies will become your personal bankruptcy. Generosity without boundaries is financial suicide, and the word no is a complete sentence that saves your future. So hindi masamang tumulong, pero dapat malinaw kung hanggang saan ang kaya mo. Ang pagmamahal sa pamilya ay hindi nangangahulugan kailangan mong isakripisyo ang sarili mong kinabukasan. Kaya bago ka umuwi, magtakda ka ng specific buffer fund para sa tulong, at kapag naubos yon, matutong magsabi na huwag muna ngayon kasi wala akong budget. Mistake number 4. Medical blind spots, confusing PhilHealth with actual protection. Kapag nasa abroad ka, halimbawa sa Canada or maging sa US, sa Amerika, sanay ka na kapag nagkasakit ka, may insurance or may gobyernong sasagot sa iyo. Sa Canada, punta ka lang sa ospital, health card lang ang ipapakita mo. Health card lang ang kailangan mo. Kaya marami ang umuwi sa Pilipinas na ang akala ay sapat na ang PhilHealth. O kaya naman ay dahil malakas pa naman ako, hindi pa naman ako magkakasakit. Kaya tignan natin ang kaso ni Kuya Bert. Katulad niya, umuwi siyang malakas, nag-gym pa nga. But at the age of 67, bigla siyang dumanas ng matinding pananakit ng dibdib. Nang dinala siya sa isang pribadong ospital sa Maynila, kailangan siyang i-angioplasty agad. Ang naging bill niya umabot sa 1.5 million pesos. Ang sagot ng PhilHealth, kulang-kulang 80,000 pesos. Ang natirang mahigit na 1.4 million pesos ay kailangang bayaran sa cash bago siya payagang lumabas ng ospital. Dito nagugulat ang marami. Ang PhilHealth ay tulong lamang. Hindi ito sapat para sa mga malulubhang karamdaman. Because in the Philippines, you are always just one major medical emergency away from poverty. So if your healthcare strategy relies on PhilHealth and wishful thinking, a single hospital stay will wipe out decades of overseas sacrifice in less than 1 month. Kaya kung ikaw ay magre-retire sa Pilipinas, kailangan mo ng seryosong healthcare strategy. Mistake number 5. The passive income illusion, the remote business trap. Ang huling malaking pagkakamali ay ang pag-iisip na magpapatayo na lang ako ng maliit na negosyo sa Pilipinas para may pinagkakakitaan ako habang nagre-retire. Karaniwan, nagpapatayo ng grocery store, poultry farm o kaya ay bumibili ng mga sasakyan para ipasada bilang jeep or taxi. Ito ang kwento ni Ate Linda na nagtrabaho sa London bilang nurse. Nagpadala siya ng pera sa kapatid niya para magtayo ng isang piggery business sa probinsya. Siya ang nagbibigay ng kapital. Ang kapatid niya ang nagpapatakbo. Ang akala ni Ate Linda, pag uwi niya, may maayos na siyang negosyong dadatnan
na magbibigay sa kanya ng buwan ng kita. Pero nung umuwi siya, doon niya nadiskubre ang masakit na katotohanan. Nalugi ang negosyo dahil sa maling pamamahala. May mga kulang sa permit at ang mas masakit pa, ang pondo ng negosyo ay nagamit ng pamilya para sa mga personal na gastusin. Hindi madaling magpatakbo ng negosyo sa Pilipinas kung wala ka doon mismo sa mismong lugar para magbantay. At mas lalong mahirap magnegosyo kasama ang pamilya dahil mahirap silang singilin or panagutin kapag nagkaroon ng problema. That's why always remember, retirement is for resting, not for managing high-risk operational ventures. If you finance a business managed by relatives from across the globe, you are not buying an investment. You are funding an expensive hobby that will inevitably strain both your wallet and your relationships. Kaya kung gusto mong kumita ang pera mo, huwag mong itaya sa mga negosyong hindi mo kabisado or umasa ka na lang sa ibang tao. Mas mabuting ilagay mo ang pera mo sa mga passive income streams tulad ng mga government bonds, Pag-ibig MP2 or mga high-yield savings accounts na nagbibigay ng siguradong interest at dividend ng walang stress. Kaya ito ang challenge ko sa ating mga gustong mag-retire sa Pilipinas. Ang pagbabalik sa Pilipinas ay isang magandang pangarap. Pangarap ko rin yan. At karapat-dapat mo itong maranasan pagkatapos ng maraming taon ng sakripisyo at pangungulila sa ibang bansa. Kaya natin pinag-uusapan ang mga pagkakamaling ito hindi para takutin ka o para ispoilin ang pangarap mong retirement, kundi para protektahan ka at ang bawat dollar, euro, yen, real na pinaghirapan mo gamit ang iyong blood, sweat, and tears. Kaya umuwi ka ng may bit-bit na pagmamahal sa bayan. Pero umuwi ka rin ng may dalang matalinong plano at matigas na paninindigan para sa iyong sariling kinabukasan. Dahil at the end of the day, ang pinakamagandang regalo na maibibigay mo sa iyong sarili at sa iyong pamilya, sa iyong retirement life, ay ang iyong financial freedom. To retire with joy, with peace, and with dignity.